natin si Gwen tsaka si Amanda. Ang ganda mo yung pangit ng bunga. Ha? Daddy! Iba ka talaga, Gwen. Basta andito na siya. Dala ko na. Ulol. Huwag mo akong inuulol, Teya. Dati ka pang ganyan. Ina mo. Oy, totoo nga. Asa si Amanda? Emergency alert. Ayun o, si Amanda. O, tawagin mo. Kausapin ko. Oh. Ano? Mukha ng gamot? Inuulol ako niyan ngayon. Bakit daw? Papasok ko yung ano sa quit ko. Diba? Yung asok ko eh. Hayop. 2 beses yan sa isang araw. Ang tigas na naman ng ulo mo. Hindi ka May kabidyo call kasi, apam. Okay na. Wala na rin. Okay na. Ay, isa pa. Inom. 1 beses. Inom. Isa lang. Yawa daw ka, ingon siya. Yawa daw ka. Asan siya? May kausap na foreigner? Oo, alam mo naman yung malibog din tong... Sira ulo. Amanda! Amanda daw. Inom daw sa gamot. Dapat ubos na yan eh. 7 days lang yan eh. Sinabihan ko na, 28 darating kapatid ay aalis. Alis dito kasi yun ang sabi, makuway ano ko lang, parang gusto ko na umuwi eh. Daddy. Ano nangyari kay Demokrito? Mag-inom ka mang kagatas. Okay, inom naman sa mga tiguang karon. O, di ba? Sabi niya, mag-inom sa gatas. Asas Demokrito? Ayan, Dimok. Oh. Dimok! Ano ba nangyari sa'yo? Masakit lang naman yung... Nagdot-dot. Nadut-dut. Alam nyo na. Apam. Nang scam sa apam. Ay, alam nyo na. Likas sa bilat. Alam nyo na mga moms, si Daddy Alex talagang tirador ng apam. Naka-live ka, putang ina mo. Ang ganda ni Gwen ngayon. Iba yung aura, no? Ikaw din, Day? Asan yung mag-asawa? Siyempre, nag-anak. Hala, sana all. Ikaw, reklamador ka, mapatay ka karon. Gigil na ako sa iyo, ha. Makausap ako sa kanya. Ikaw. Ha? Dami sinasabi sa Gwen. Yung sa say na yan, twice a day yan. Painumin ko to ng magic sarap. Sira ulo. Malay mo, effective. Makapagsalita to ng maayos. Uy, mag-hi ka muna sa kanila, sa mga moms natin. O, inuulol mo nga talaga ako eh. Ang ina mo. Hindi totoo. Nagulat talaga ako. Sabi ko, ay wow. Mukhang lucky ko talaga at swerte ko talaga si Gwen. Ulol. Kilala mo si you, lol. Hindi ka totoo nga. Ayan o. Naka-ready na o. Ano yung ginamos?
Nakahiwalay din yung sayo. Ginamos, bagoong, ano pa? Bulan. Suka, nakurat, bulad. Saan ka ba talaga galing? Manila o Pagadian? Hayop ka. Bukid nun. Ay, dito lang din. Nasa bukid din si Althea. Day, nasa bukid doon si Althea, Day. Ha? Wala naman tayo. Ha? Hala. Hindi ka naman gwapa? Yung bayad Hala. daw sa habal-habal. Walang kayo. Ha? Walang kayo. Ha? Andito na pala yung order mo, Inday. Anong order? Andito na yung mga dress mo na in-order mo. Meron ba? Meron na, agad-agad. Inom na kuno siya sa iyang tambal, Day. Asan? Ibigay, B, ibigay. Oh, usap kay nanay mo. Okay. Bakit mainit? Hindi naman siya ayan. Ganun din ako pag sobrang pagod. Ang Inday yan. Akin din marami ko. Sino kausap mo? Sino kausap mo? Sino? Sino ka-chat mo? Ka-video call? Sino ka-chat mo? Sino ka-chat mo? Buwan nang ino agata. Kaya halo. Ka? Manda. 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 Oh. Ano na? Ate? Oh. Ate, magka-chat na kami. Nakita mo yung mama ko? Kanina? Mama ko? Nakita mo? Mama. Na. Hi. Hi po sa inyong lahat. Hi. Ay, ang pogi. Mine. Char. Hi po. Oh, hi. Chismosa talaga to si Amande. Bye-bye, nak. Tawag ka na lang. Bye-bye. It's DJ.